sir. Bali, sir, may bumisita sa inyo ngayon, sir. Si Ma'am. Pero, hindi daw po namin pwedeng sabihin yung pangalan niya kasi at mayroon. Bali, nandiyan sa sasakyan, sir. Magandang araw po sa inyong lahat. Panibagong araw at panibagong sorpresa na naman po ang matutunghayan nyo ngayon. At pupunta po ako sa Barangay Rizal Rosales, Pangasinan. At Dibo po ang pupuntahan ko doon na si Sir Franz Bravo. So, ang nagpapasorpresa po sa kanya ang kanyang secret admirer. Sino kaya yung tao niya? Para na at tuklasin natin kung sino yung secret admirer niya. Nakaka-suspense naman yung mga ganitong sorpresa na may secret admirer pa. So ano pang hinihintay nyo? Tara na! Sir Franz Bravo. So andito na po kami kila Sir Franz Bravo at ipaprank natin siya na may babae dyan sa loob na girlfriend niya. So let's go. Alright. Sir, dito na lang po tayo. Hello, sir. Bali, sir, may bumisita sa inyo ngayon, sir. Si Ma'am. Pero, hindi daw po namin pwedeng sabihin yung pangalan niya kasi mayroon. Bali, andyan siya sa sasakyan, sir. Andyan po siya. Sa tingin, sir, sino po yung secret admirer? Baka... Bali, pumunta po kami dito ngayon sa birthday niyo po. Birthday niyo, sir. Happy birthday po pala, sir. Bali, andito po kami sa MDK po kasi inarkilan niyo po kami kasi andyan po siya sa likod. Sabi niya, dito siya sasakay sa likod para pagbukas din sa kanya, makita niyo po kaagad siya. So, sana all may malaking kwento, sabi ko, huwag may lalaki. Sana all may secret admirer. Alright, magsalumot pre. Marami, sir. Picture na daw na yung totoo yan. Mamaya prank to ha. Prank. Happy birthday po, sir. Sir Franz. Sir, bali, ang nagbigay po, sir. Si Anonymous Madam. Bali, secret admirer nito, sir. Ayaw niya pong iparating sa amin, sir. Hindi rin po namin alam. Ang nakakaalam lang po ay yung boss po namin. Bali, sir, ano pong gusto yung sabihin sa nagbigay po sa inyo? Secret admirer niyo po, sir. Iparating nyo na lang po yung message niyo. Thank you lang, maraming salamat sa iyo. Pero may nakakamdaman ko kung sino. Kaya salamat ng marami kasi nandyan siya. Kung sino man siya. Yun lang. So, bali sir, picture po muna kayo, sir.
1, 2. Ako parang kilala ko ako. Sino nagbigay dito ah? Picture po kayo ah. Hindi ka nagbigay. Wala, pinaiyak mo siya, Sandy. Oo, ba't ako? Nagpapayak na tayo na nga kayo. Nagpapayak pa kayo. Lagot po kayo kung sino pong nagbigay sa akin ng regalo. Yung secret admirer niya, lagot ka dyan. Yay! Wala kayo yan, pinayak yung si kuya. Doon siya. Dali na ah. Wala ka dyan, kabwat, pinayak mo kasi. Walang po Si ba Ate kayo? Aling, si Ivy. Sabi mo, ako yung may lalaki. Oh, ikaw lang pala may babae. Picture na daw kayo. Wala, sir. Ay, Pasensya kaya na po. pala nawawala yung 21 kasi nandiyan yung 21. Ayun. Yung 21st. Oo. Ang pala eh. Kaya pala kanina pa ako nagsasabi. Na-surprise si sir. Na-surprise po siya. Kung sino ka man na secret admirer niya. May sorpresa bang nakakinahandaan? Dali na, yes. Wala ka dyan, kabwat, pinayak mo kasi. Picture na po tayo. Okay, picture. Halika, Jen. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sino ba po? Ay, hindi, kayong dalawa. Ikaw to, no? Kung saan Bakit yan yung pink? dinagbihis, Ganun din yung kulay, oh. kung si Amy yan dinagbihis sana. Kaya nga, kung si Amy yan dinagbihis. 1, 2, 3. Uy, dapat pinicture na. Okay, isa pa po. 1, 2, 3. Sabi mo, tumating si Papa mo. Ah, 1. Tingnan na dito. 1, 2, 3. Oh, isa pa po. 1, 2, 3. Ang daming arte ni Gina, wala ka. Okay. Kailangan. Sir, picture po kayo ni Kuya. Tayo. Picture po tayo ha. Then 1, 2, Pero din. Si Jero, nasan si Jero? yun. Isa pa. 1, 2, 3. Sir, pag-in na po kayo. Uy, si Jero, Jero, dali ka na. 1, 2, 3. Okay. So, okay na po. Idadala na lang po yung pagkain ni sir na dala namin dito sa table po, sir. Misis ka daw. Magkasama lang tayo. Happy birthday. Ang masasabi ko lang, sana magbago ka na. Kasi, sana magbago. Ano ka na eh. Binata ka na eh. Kaya, dapat magbago ka na. Yan lang. Kaya mga ati, mga aso tayo mo mama mo. Happy birthday, boss. Kabatok na. Galingan mo lang. Ano kaya pa? Bira na lang, bira. Power. Na surpresa ka ba, sir, sa ginawa natin kanina? Oo, hindi ko expected na may ganito. Hindi ko alam kung sino. Pero may idea. Kasi taga-puso mo kayo, di ba kuya? Ay, taga-puso mo kasi. Baka siya lang po siguro may alam. Palipalakas na lang po ng boses.
Ano? Umamin ka na. No, bigyan mo. So ayun, happy 21 birthday. Sana hindi mo lang pagkakamalan na may jowa ko. Diba? Ito So, yung ito yun. Tignan mo. Ito yung rason kung bakit ayaw ko ipahawak sa yung cellphone ko. Ayun, huwag kang laging galit. Mag-aral ka ng mabuti. Malayo pa yung mararating. Men, sabi ko siya, basta laging natatandaan na nandito lang kami para sa'yo. Magsabi ka lang sa mga problema mo kung may tutulong man kami, handa naman namin. Oo, tapos lang na itulong niyo. Andyan si papa mo, di ba? Hindi ka mo. Happy birthday, boy. Alam mo naman na dito ako lagi para sa'yo. So, pag may problema ka, sabihan mo lang ako. Paano yan? Tapos ano yung cake na yung pinapasabi niya ni Banda? Happy birthday daw. Sorry daw. Siya lang pumunta. Share siya happy birthday. Kaya ang basta yun. More blessing to come. Thank you. Happy 21st birthday! Marami pang birthday na darating sa iyo. So natuklasan nyo naman po ang sorpresa na hinanda namin para kay Franz Bravo. At nagulat po siya sa kanyang secret admirer na nagpa-sorpresa sa kanya. Grabe, napaiyak po talaga siya sa nangyari. Grabe. So, wag niyo pong kakalimutan mag-like, comment, share, and subscribe po sa aming YouTube channel na si Mylene Palabay para updated po kayo sa aming mga video. Hit the bottom. At kung sana po nag-enjoy po kayo sa napanood nyo pong mga sorpresa na hinahandog namin sa inyo. At always good vibes lang po tayo and God bless us. Surprise!